Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Tinikitan ng mga traffic enforcers ng Bonifacio Global City o BGC ang pasaway na influencer. Subalit makikipag-ugnayan pa rin ang security team nito sa Land Transportation Office o LTO para sa karagdagang parusa at multa. Ipinakita sa video na umano'y kinuhanan noong Setyembre 23 na pumasok ang motorista sa 7th Street na isang one-way na kalsada. Kahit na sinabihan siyang mali ang kanyang direksyon. Ayon sa naririnig na audio sa mga motorista na nagsabing dapat ituro na lang nila ang navigation app na Waze. Matapos silang parahin ng traffic enforcer ng BGC at nagbanggit din umano ng grupo ng pangalan ng anak ng isang politiko. Ikaw, kabisyo, napasok mo na rin ba ang one-way nyo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, one-way na nga eh. Basic. Morning, Con! Morning, Tix! Kabisyo, feel good good Thank God it's Friday! Biyernes na yun. Naimbag na bigat ka na kayo hapo maray na aga sa inyo, kabos. Kaya paabak puki kayo nga. Mahapya, mapita, umaing buntag kaninyo tanan. October 11, 2024. Sa oras sa 7:31 ay kasama niyo na ang cool na angkol. One way lang siya kasi loyal. Yan eh. Basic! Angkol Dagol! Kasama ang pambansang tita dahilan kung bakit nanonood ng radyo at one way lang talaga. Love radio lang. Tama. Walang iba. Hanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. May buntag tits, may buntag mangkanon. Uy, alam nyo, minsan nagkakamali din ako ng ganyan. Hindi ako para magmalinis. Oo. Lalo pag hindi ako familiar sa lugar at nakadepende lang ako sa Waze. Waze sa apps or Napapapasok Google talaga ako Maps. sa mga lalo pag kabadong-kabado na ako. Naiyak kaya ako kapag Yung mali yung Oo, nadaanan hindi ko mo. alam. Lalo 'di ba pag EDSA, tatlo yung sabi ni Waze, keep left. Saan ka left? Tatlo yung option mo. Parang ganun. So yun, iyak na lang ako. Kaya, pero Ay, sorry hindi na. para magmayabang at mapagmalaki na. Kilala mo ba ako pag nahuli ka ng enforcer? Oo. Di mo ako kilala? Ay, hindi ako ganyan. Oo, kaya nga. Sabi, Paano? pag Paano? Dali. Ako yung enforcer. Ako yung enforcer. Sige. Paul! Ang kanor, hindi yan basketball. Para mahilig sa player eh. Hindi Game. Paul! Hoy, technical! Kuya, sorry ma. Ang laki ng sira madre. Kuya, sorry po. Hindi ko po alam Ang masilip. laki ng Swiss Canal. Lalabas na lang. Hoy, Kuya, ba't saan ka nakatingin? Sa Swiss Canal.
May magkano kaya pala. Ba't ka dumaan dyan? Hindi Ha? ko po nakadepende lang po ako sa Waze. Di po kasi ako taga dito. Ngayon lang po ako lumabas ng mundo. Uy, ganun ba? Kawawa. Sorry po. Nag-ibang planeta pala to. Kuya, sorry po. Kuhanin niyo. Ito po, lisensya ko sa inyo na po yan. Hindi ko kailangan lisensya mo. Ikaw ang kailangan ko. Kunin niyo na po lisensya ko. Pagawa na lang ulit ako sa recto. Hindi. Oy, Hindi para magmayabang pag ako ka. may offense ako, binababa ko yung bintana. Tapos, Oh. kuya, pasensya na po. Ganun mababa lang ako. Kasi ako yung mali, hindi para, hindi ba ako kilala? Oh. Kasi baka mamaya pag ginamit ko yung ganong salita na, hindi ba ako kilala? Sabi niya, hindi. O, di pahiya ka. Ah, di Meron pa. magpapakilala ako. Hindi, meron pa. Kunyari, sabihin mo. Oh, huli. kuya, Manganor. Di ako Huli. kilala. Taga Labridge ako. Naku, lalo. Sabihin Lalo, na important. sasabihin ko. So ano? Ano ngayon? Hindi, sasabihin ko, dapat mas ikaw ang sumusunod sa batas Oo. trapiko. Dahil dyan, bibitayin ka. Sabi naman, sir. Hawa naman kayo, sir. Sabi, pumasok na ako sa one-way, sir. Mamatay na agad. Alam niyo, sabihin niyo pangalan ko, Tanya Chinita. Kaya, Para lalo kayong makulong. sir naman. Dahil, one-way lang, sir. Bibitayin mo ako. O, pili ka. Bitay o kapon. Pag hindi ka, pag di mo binigay yung lisensya mo, sasabihin ko sa asawa mo, ang dami mong Ito chicks. na, ito na. Kukuha na lang ulit ako sa rito. Hindi kasi yung influencer, parang nagmayabang pa siya. Hindi, okay lang yan. Pasok natin to sa one way. Kung bahala. Nung nahuli, papanagutin mo si Huwag Waze. kayong magyayabang. Hindi po pwedeng palusot yung Waze kasi si Waze, hindi naman yan ganun ka-obob si Waze. Alam niya kung one way ni Waze. Meron lang mga road closures, yun minsan yung Alam hindi ba lahat na, ni ano. Waze? Alam ni Kilala Waze yan. ni Waze ex mo, Col? Ni Waze? Wala siyang alam dyan. Wala siyang alam. Kasi Waze, alam niya kung sinong litis mo. Alam. Alam niya. Kaya sa mga influencers o sino man mahuli, magne-name drop ka pa. Magpakumbaba. Anak ako ni ni congressman, anak ako ni mayor, anak ako ni general. Anak ako ni Inigo. Sabi naman karon, sino yun? Tatay ko, hindi mo kilala? Ay, matapang yun. O, sige, larga na. Takot. Mahirap mag-name drop. Kaya, again, please follow traffic rules para Tama. maiwasan natin ang disgrasya. Okay? Saka tanggapin na may May mali ka. mali ka. Mayabang eh. Yung influencer! Yung enforcer, Bakit naman? nagalit sa akin. Hinabol ako ng motor. Umagot ka. Hinabol ako ng motor. Ng enforcer? Ng influencer. Sabi niya, hey guys. Ano? Hey guys. Sabi niya, hey guys. Tayo influencer? Sabi ng enforcer. Nag-chat-chat to sa gilid, ilalim ng puno. Yung enforcer? Yung influencer. May kaya palang ng enforcer. Oo. Hindi, nagpapa-counterflow lang siya para lumuwag ang daloy ng trapiko. Yung enforcer? Ha? Sino? Ano? Yung enforcer? Ay, ang laki na ng followers niya. Laki ng followers niya. Ganong kalaki. Dax. Ng influencer! Yung enforcer! Wow! Sabi niya, subscribe to my channel! Sabi ng influencer! Sabi ng enforcer. Yun na. Nanonood si Derek Phil dyan. Si Derek Phil? Si Derek Phil Cruz. Nanonood dyan sa kanyang mga vlog. Sa vlogger? Influencer guy. Ay, good morning sa ama ng lungsod ng Bacoor, ang 24/7 City Mayor namin, Mayor Strike B. Revilla, at kay Shaylee. Ingat po! Ay, good morning. Salamat sa pakikinig. Hello kay Dodo and kay Sir Francis Magbanwa. Salamat sa pakikinig. Lahat ng mga nakatune in. Mamimigay kami ni Tita ng pang-boundary kaya tumutok na sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hoy, basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!